Hello agagek! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video is mag-unbox tayo ng in-order ko sa noon. Wow! Noon. So nag-order ako ng ring light na mayroon na siyang free na monopod. Tingnan natin. So open na natin, guys. Excited na ba kayo? Ako excited na. Mura lang siya, guys. As in, mura lang. Sulit sa budget. So, masyadong maprocess. Char. Huh? Ba't ko tinanggal yun? Kahirap ito. Ayan na, guys. Yung ring light. Ito na, guys, yung ring light. Ito na siya. Wow! Meron siyang ring light. So, ganito lang. Nakakalokan. Yan. Ito yung stand niya. So guys, ikakabit na natin siya. I-testing natin kung maganda ba talaga siya. Kung gumagana siya, syempre. Hirap mo. Baka na-peke pa. Char. Okay. Sino ko ito? Akala ko yung yung namumove siya. Actually, akala ko yung namumove. Disappoint na. So, ito po yung ring light. Ayan, yung ring light. Tingnan natin. Ay! Ay, nakikakabit ito. Parang may mali. You send. Ganun, chiba bangs lang pala. Kailangan pala siyang i-ganun. Okay. Kita nyo, guys. Ay! Cut mo. Ikabit na natin. Tapos, ganun si Chiba Bells. Excited na ako. Baka sakaling maibalik maganda siya, guys. Nararamdaman ko maganda siya. Okay. Ang haba ng saksakan niya. So, ito na siya, guys. Ang nararamdaman ko maganda siya. Testing natin. Tinisipon ako. Siguro may darating na pera. Char! Charot-charot na.
In-order ko siya nung 10. Tapos, hindi siya dumating. Pero ang delivery date niya talaga is Tuesday, guys. So, we'll try. Try na natin. Okay. Oh, gumagana siya, guys. Power. Ah! Ang ganda, guys. Ang ganda talaga siya. Ganda. So, meron siyang iba't ibang option ito. Oh, may white option. White option. Tayo nyo, guys. Ah, ito medyo madilim siya konti. Ay! Ganda siya, guys. Kita nyo? Oh! I love it. So, maganda siya. Hindi naman sayang yung binayad natin. Alright! So, maganda siya, guys. Ito naman, ipapatong din natin ito dito para paglagyan ng phone, I think. If I'm not mistaken. Ay, no, diba? Pakalandi naman ito. Ito yung sa phone, pag ilalagay mo na yung phone. So, yun. Yung sa Chico Plus pala yun. Ganda siya. In fairness naman, maganda yung nabili ko. Tama naman yung na-order ko. So, Hanun. So, ang presyo nito ay 66.25 lang, guys. Siyempre, kasama na yung delivery charge doon. Ay, sorry, hindi pa pala kasama ang delivery charge doon. Yung mga nasa 20 yung delivery charge. Not bad for ring light. Para may gagamitin na tayo. Diba? Excited diba kayo, guys? So, that's the end of our video. Sana nag-enjoy kayo sa pag-unbox ko ng in-order ko sa noon. So, yun, guys. Maraming salamat sa lahat ng subscribers at sa mga manonood pa at magsusubscribe sa aking channel, Dominic Juanata. Maraming salamat! Bye-bye!